Hello everyone! Natatawa ako. Sino magano? Hello, welcome to our first vlog. Actually, it's Carmen's vlog. No, it's So, our vlog. It's our vlog. We're just trying the GoPro Max. GoPro Max, And it was just purchased this afternoon, tama? Yes. This afternoon. And where's the box? Ano ba to? Mag-represent tayo? Unboxing natin to. Kasama na lahat here. Yeah, this is the latest GoPro Max. So, yan. So, ganyan, try. So, exciting. So, ayan, we're just trying this out. So, actually, yung mga yung mga accessories niya, hindi pa namin alam gamitin. Hindi pa namin. Hindi ko katingin doon. Hindi ko katingin. Natatawa ko kasi. Ano kasi niya. We just opened and we just used. Dito yung controller. Dito namin nakikita. So, ang ganda. Connected sa phone. So, Kaya ako dito nakatawa. ang gawin mo, ilagay natin yung phone dito para Para makikita dyan na lang natin yung mukha natin. natin. Yan. Yan. Oo, okay na. Para harap din ako sa kanya. Ganun. So, mga Naka-connect dyan sa'yo. So, mas ako-control dyan. So, 360. Oo nga, ang linaw sa camera ko kayo sabay gano'n. Same lang. Hindi, Parang balik mo ano? na. Parang magnifying glass. Parang lumapit siya. Oo. Sige, Tapos Tema. yun malayo. Yeah. Yeah. Magnifying glass. Magnifying glass daw yun. Pinalapit niya. Maglalapit siya. Tapos pag wala. Lumalayo siya. Magnifying glass see. siya. Yan. Maraming na tayong natututunan. Watch kayo ng video. Kasi ako sa video lang din ako Pag tinatamad kang magbasa ng ano. Ano ko control mo dyan? You're using this one? Hindi. Kayong kinukuha ko. Kasi mas nakakatuwa kayo mag... Akala ko you're using this. Hindi, mas natutuwa ako sa inyo kaysa ano.